Ayan mga kamaster, so magluluto tayo ngayon ng wet noodle soup with egg o kaya sa Tagalog Miki o Lomi ang ating pansit mga kamaster. So, pinakuluan ko na po yung aking manok. Ayan, so hihiwa-hiwalayin ko po yung mga karne ng manok para sa paggisa ko sa aking pansit. O yung tawag po sa amin yung noodle ay Miki sa Ilocano. Yan mga kamasa, pag-iwain ko lang yung laman ng manok para ito sa sakog ng ating Miki o kaya wet noodles. So ayan mga kamaster, dito ko isasahog yung Miki. Tapos maglalagay din ako ng itlog mga kamaster. So ito na po ang aking wet noodle soup o kaya Miki sa Ilocano. Ang ating manok at ang ating garlic and onion. So ito na po ang ating frying pan. Lagyan na din natin ang ating cooking oil mga kamaster. Ang ating onion and garlic. So birthday po ng aking namatay na bunso. Magluluto po ako ng noodle soup o kaya Miki sa Ilocano. At pista po ng patay ngayon, October 31. Ngayon birthday po ng aking bunsong kapatid na namatay. Happy birthday my Father in heaven. So yung pagpumulo na ang ating garlic at onion. Ayun, so namula-mula na siya mga kamaster. Lagay na natin ang ating chicken. Ayan mga kamaster, parang ito na. Ginis ako ng master, so ito na yung ating chicken broth na pinagpakulaan po natin ng ating manok. So nilagyan ko na din po ng itlog. Antayin lang po natin kumulo ng kumulo ang ating sabaw. So ilagay na natin ang ating ginisang manok. Boil natin for 10 minutes.
So, ito na ang ating wet noodle soup po, ang Mickey mga kamaster. Mm. Ni! So, okay na yun mga kamaster. Lagyan din natin ng at sweaty powder. So, yan mga kamaster. Pwede na tayong kumain. It's already cooked and done. Ayan, so mga kamaster, huwag po natin kalimutan mag-click ng notification bell, mag-like at subscribe para patuloy kayo sa aking mga next content at vlog at sa mga next na aking mga gig at sa mga susunod kong lulutuin. Ayan mga kamaster, maraming salamat. See you around.